Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Kuba'an. Mga loks pagaryami, giiswini sanggaytan o oras, si isagyang kaya bulan Ramadan, aditano di mamagusay, kung mga bandingan, kung agamatan o agama Islam. Pupakay siya sa baad, ino mga dayatigyan imantua bulan Ramadan, na miya penuh-penuh sa mga masjid, sa kadakal adisimbaya. Pupakay siya sa baad, antunay kalbihan o kasimbayan. Giyang ka na napakaisi, ay napakasimbagan tanoron, nagyang ka isa kong mga bisita tanong. Da sa lakaw, kay Al-Alim Muhammad Bani Makaraya. Guru ami, balasang kawala, kuda nga kapakandaray nun, sa kaya pakataling ng mga kisi usabad, antun at tigiran ikalbihan o kasimbayang, o di nakatutordo uman isa ko sambayang. Barakallahu fik ya Syekhana. So sambayang na tanto ko madakla miali sa Quran, o sa hadith na kalbihan niya. Sa kanyan na dua rukun agama Islam sa keteron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tingin na bunyal Islamu ala khams, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salat. Ikadua sa kanyan si kurukun na Islam, nagus kanyan ni mababaloy apagang pagani pamagitungan ko oripan si kumang amalan sa alungan na mauri sa uskanyan na mabinasa. Niya binasa sulang wano amal, niya antir sulang wano amal ng mga tao na uskanyan na pamana makaapas na niya kaapas mamusulang wano amal ng mga tao. Sa layda ketiron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tingin awal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Wa in salahat sairu amalihi wa in fasada sairu amalihi. So yuti pamanapad ko mga kalabihan ng sambayang nabuhay mababaloy ulo o mga amaltan. Tapos kanya ni pinakakababian ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kulang ng mga simbo. Maana aso sambayang na pagampagan niya pagitong ng Allah kung mga amal tanong na sa alungan amawri na susambayang. Imanto na bulan Ramadan na sa mga tao na diisiran di sa sambayang. Ay apakay siya guru kami. Adang panagkatuon kung mga tao adisiran pan sa sambayang. Ramig pan minirampay siran ko bulan Ramadan. Anto na ikukumano tao sa kanyan na di sambayang. So mga ulama tanong, lay jumiyon na gusto niya ipos na niyo pakatsiran aso tao adip simbayang sa aya sabab adi niya katsimbayang na panarima yan sa sambayang na nagapaliyod sabi na sa kanya na miya kafir. Yuti pa man na kadidili ka utawa ipbagak yung sambayang yan sa di marilibat sa paratiyan. Opman na yung opman ay panarima yan na sabab sila pa man nakabubuklaw na so jumhur kung mga ulama, kalilit kong mga ulama na tigiran na dama kafir. O gaid na pagilintan na mabagratin din na yun nakakakafir yan. Sabab ko madakalamito turo sa Quran o sa hadith laylag yung takatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-farq bain al-muslim wal-mushrik as-sala. Ay paglita na muslim gusto mushrik di man ako to nas kanyan so pamana sambayan. Sa binara sa kanyan na tiruntap na sa jumhur mga ulama na tiro niran na kenapa pagkakadisi ko agama o gaid na ayad piya moro-poro na simba nagu gitu na kita katirutan kagi ditiriman so amal na may kasotaw na diskanyan simba yan. Balasan Allah, kaya to ko ang tanong tunay ko kuman utaw as kanyan di simba yan. Panganinta ko wala as mga pamilya tanong. Nalangon silang tawfikan wala sa langon silang makapamanambay. Amin. Pada pa kayo guru kami na adin ang mga tawa di siran pelepas simbayang sa masjid. Maana adi siran pelepas berajama sa masjid. Antun na ibalas, wakam berajama sa masjid. Masya Allah. Tanto din ako mapya pa kayo sabab ko so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hadithan niya alaw niya na sutawa manambayang sa masjid as kanyan na di din kelepas. Di niyan kelepas lagi yung tapagan at takbir imam na sa kanyan nagpakalidas kanyan si kukuka kababali niya na munafik, nagpakalidas kanyan si kukuka man na narakajahan. Allahu Akbar. Nagumadakal ko mga unaan tanong, mga ulama, malay sa mga sahaba, mga tabi'un, at tanto iran na siniptos sambayang sa siran na eran bili pa man nakaw yagiran. Sa gitu sabab panguyatan tanong sa mga pagalitan no pumamakinig sa nga programa tanong pa man nakasya pera si sambayang. Guru ami gitu so sambayang paralo, maana asuli maawak to. Adin ang mga sambayang sunat. Alo yang kami kepian sa mga kalbihan mambu kasambayang sa sunat.
So kasimbayang sa sunat na sa kanyan ni mababaloy Pondo, Muslim, may kasalungan na mori na pagitungon sa sambayang yan na paralo na may kadimatarotop na iya itirotopon nagyong ta man mga sunat ang mga sambayang yan. Nahidot to nagyong ta katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ipantag sigo pa man na sunna ratib sa palagud wa karakat sigo mabuba salungan at iyan man salla 12 raka'a fi yawmin banallahu lahu baitan fil jannah. Sa tawa sambayangan niya sa palagud wa karakat sunat sigo mabuba salungan na ipambalis kanin Allah subhanahu wa ta'ala sa walay niya sa surga na. Ginambuso pa man ang mga ibarat yan. Sa lakaw po so, mga balas o mga witr, mga sunatul wudu, tahiyatul masjid, salatul duha, na gusto mga pwede pa man ang mga sunat. Paninta ko Allah alang untano makambulay sa surga sa giyang kutwa. Balas o mialoyin ka, adi palapas simbiyan sa sunat na ad nawalay niyan si ko surga. Mialoyin ka guru miyaging kutwa, salatul duha. Anto na iftir una salatul duha. Aya ptiruan kemutuan sa salatul duha na sa kanil sambayang sunat aya waktu niyan na ipunsi ko kapakasbang walungan sa mga 15 ka minutos may poros walungan sa mga 15 ka minutos taman sa di makasulso waktu adura so walungan na paman dapat makasul sa lok nagiti paman na waktu salatul duha. Balasan ka wallah guru ami mga loks pagaremi. Kaya to kawan tanuan tunay kadidilikado utaw askan yan na dipsumbayan. Balasan wala aging kaya guru tanu kudan yan kapakandirenon sa kaya pakatalinguman yan imanto. Panganintak wala ang makatituna tanok man mapita. Siko lagi da oras. Kupunalamatan tanu aging kaya an nasiha multimedia. Sabab sa siran ikasasabapan amala sa kapakatataros aging kaya programa tanong. Gibuswa tayo laki niyo, pagari niyo. Amin Abul Hasan Alayudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Musyahidina al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giinamyak kay Twito, sumanga tao ang mananaguntaman sa iyong patahadyo. So kababalo yagyang kaya agamat tano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kuto pirikiri keban agyang kuto kawiyawiyag agyang kuto mga tao si isa agyang kaya dunia nalangon tanurun din mataw inged da iya sarigidan alungan aditatap inged da iya ditanusi ketatap kenaba tanusi ikakal search aniyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa An-Nasiha Multimedia. Kilay tanong siya sa mga piktibarangan ng mga video tanong. Mani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong. Ang makapupuong kung mga andawan o mga ulaman tanong.